Dorado, and ayun na naman partner, another second chance opportunity. Anabo against Tuling. Mayroong foul doon, sumabit si Jimenez. Kaya Anabo drawing a foul on that play. And again, sa pangalawang chance na yon. Buti na lang naka-vision ng foul ito si Anabo. That's the first foul on Jimenez sa ating ball game. So kung pagdating sa, ewan ko, hindi naman din talaga ako naniniwala sa swerte, pero parang looks like it, parang maswerte sila sa bola. Parang tumatalbog yung bola sa tapat ng mga players nitong mga taga POV Corpus. Kaya yun nga, nandun yung second chance, third chances na meron sila or na nangyayari. Kaya lang, sabi mo nga, based on your observation, hindi nila nako-convert into points. Yun ang problema. So yun ang magiging story ng ating ball game, no? But again, rebounding per team, sa halos pantayan partner for team POV Corpus. Mayroon sila dito 16 rebounds at sa kabila naman ay mayroon ding 15 rebounds partner. Yan ang story when it comes to rebounding. Oo. Ay, story naman natin kagabi, busog na busog tayo. Grabe yung story na yan. Dahil sa pakain itong si Mayor Marites C. De La Rosa at saka ni Vice Mayor Romeo De La Rosa dyan sa bayan ng Baleno. Nako, talagang nag-enjoy po kami. Yes, busog na busog po kami doon. Mayor Marites C. De La Rosa. Grabe. Babalik kami dyan bukas. Maga pa lang nandiyan na kami. So, salamat pero alam mo, sa totoo lang, nakakagana din talaga on our part na ganun ang accommodation sa atin ng mga bayan dito sa Masbate. Talagang very grateful. Yes, thank you so much po sa mga taga Baleno. So, balik po tayo dyan bukas for another Ako Bicol Cup District 2 game. Okay, in the meantime, eto, yun, second chance na naman yun. This time, it's Pugoy connecting after that miss. 7 or make it 19-24. 5 pa rin po. Marcaida working it out with Etong or Etang. Now Nuevo against Dulom. Binigay Katuling at the top of the key. Binigay sa corner kay Marcaida. Tumira ng 3. Tapos ng konti at Sagrada making a wise decision and letting the ball bounce dito sa mga legs itong si Dolom. Entry pass to Jimenez pero yung extra pass na yon ay hindi nagmaterialize at nakuha ng mga taga POV Corpus. But then again, dando ng makulit na si Nuevo. Yes, partner. Hindi pinayagang makapag-fast break point sila doon. So that's a good trail on the defensive side dito ni Paulo Nuevo on the part of Uson. Etong wala. And Anabo having a hard time din. Pero mananatili po ang bola sa mga taga POV Corpus. Ayan, sabi ng ating referee na si CJ Sanchez. Warning yun. Bigyan mo munang bigyan mo ng distansya. Rado Jr. still can't connect mula sa 3-point country. Marcaida to Sagrada. Merong whistle ang ating referee na si referee Bermeo. That's a foul partner on Jerome Etang on that play. First team foul for team POV Corpus dito sa ating ball game. With 5 minutes and 18 seconds remaining dito sa ating second quarter. So ayan, abante pa po ng 5. Ito mga taga-Uson dito. So medyo na-stagnant sila partner sa 24 points dito sa ating second quarter. And what a nice floater from Manlapas. Yan ang kauna-unahan niyang bucket dito, Joben Manlapas for Team Uson. Dulom balik kay Dulom against Gallardo. Now corner 3, wala pa rin. Di pa rin kumukonekta itong si Rado Jr. Pero muli nakabalik sa kanya mga kamay ang bola. Now it's number 6, gets blocked by 2 men in white. Ayan, hirap doon si Yuchiro Dolom.
because of the heavy defense. Short jumper, or short corner rather. Wala. From Dolom. And now, it's Manlapas. And put back by Jimenez. Medyo awkward yung mga tirang yun, pero pumasok pa rin. Good trail job on the part of Jimenez. Talagang hindi na hinayaan doon. Ito si Manlapas for that fast break. At ayun, kumonekta naman ang short corner na yun. Mula dito kay Jerome Etang. I believe that's his first bucket. So yun na nga, unang puntos po yan ni Etang. Marcaida all alone sa corner. Malakas yung tira. Now Etang has the ball after the rebound itong si Anabo. Etang dire-diretso and scores. So back-to-back 2-pointers for Jerome Etang. Ito na, Gallardo against Rado Jr. Gallardo kicks it out to Marcaida. Marcaida still can't connect. Ay, yun, munti ka na maagaw. At yun, natuloy na ang naagaw nitong ni mga taga-Uson. Jimenez draws a foul. Titingnan natin kung sinong tatawagan doon. That's Ronnie Rado Jr. Rado Jr. ang natawagan. Kita mo naman yung mga mata nito ni Jimenez in going straight to the basket, partner. Talagang strong drive. Oh, that's with conviction talaga yung kanyang drive na yun. Pero yung free throw ay sablay. Mintis for Jimenez. So, 4 na puntos itong si Jimenez dito sa ating ball game. Sige, titingnan natin kung maipapasok niya yung pangalawang tira sa free throw line. Wala pa rin. And now the ball is at the top of the key kay Anabo. Anabo spins, tumira. Wala, gets his own miss. And for the putback, andun ang kanyang sarili to save the day. So 6 points na yan. Itong si John Patrick Anabo dito sa ating ball game. At yun nga, sabi nga natin, partner, ganun ang dapat nilang gawin, no? Every opportunity dapat na i-convert nila, no? Yun, maganda yung screen ni Jimenez. Napunta kay Manlapas. That's a sweet shot mula dito sa corner. That's a short corner mula dito kay Manlapas. Joven Manlapas, meron na siyang 4 na puntos dito. At that's obviously a foul mula kay Gallardo to the driving Dolom. Sa first foul na Ariel Gallardo. So substitution for both teams. Laguerta pasok para kay Jimenez. And so as Luna for Marcaida. Meron ding naipasok na bago para sa koponan ng POV Corpus. Number 8 is now inside the ball game. That's Jose Yanson. Ayun, nabitawan na naman, partner. Doon sa drive na yon nito ni Salarde. But again, that's good in attacking the basket, no? Alright, and here we go. Nuevo. Gallardo dancing with Janson to Luna. Luna is open for 3. Wala. Rebound Anabo. Ginugulo ng dalawang nakaputi. The ball went out of bounds. Still, it's going to be POV Corpus basketball. 2 minutes and 1 second remaining sa ating second quarter. Again po, ito, naka-inch closer itong mga taga POV Corpus. 5 na lang ulit ang inahabol nila dito. Dolo with the ball. Janson is open for 3. Wala. Now it's Nuevo. Binigay kay Laguerta. Laguerta working his way up the basket. Wala. Yung nakatira sana siya pero hindi tumama sa tamang angulo ng glass. Luna. Nako, kanino ba yun ipapasa? Mukhang ipapasa ni Luna yun sa mga taga-Dimasalang. Okay, we have a timeout here. And again, we're just on the first game ng ating triple header on this beautiful weekend. Ang laban po nitong POV Corpus na unang salta dito sa ating Ako Bicol Cup kontra dito sa mga taga-Uson na naghahanap pa rin ng unang panalo
Meron na silang dalawang pagkatalo. Kaya yan. But they are leading right now by 5 points. Mamaya abangan nyo yung mga taga-Kawayan at Dimasalang. Maglalaban din sila mamaya. And also sa ating third and final game, yung Palanas, dadayo papunta rito para makasagupa ang home team na Katayngan. So yan ang mga exciting matches or match-ups na inyong aabangan for our Day 11. And again, nasa unang game pa lang po tayo. Dolom now, may tangan ng bola para sa PUV Corpus. Balik kay Salarde. Naagaw nitong si Manlapas. Now, yun. All alone. Actually, merong nag-trail dito kay Nuevo pero very effective yung kanyang left-handed layup doon. Salarde now. To Anabo. Nice pass ni Dulom sa lalim sa gitna dito kay Anabo. Anabo gets fouled on his second try after making missing the first try. So itong si Anabo ang sa tingin ko pinakamatangkad dito sa laro nito. Siguro mga 6'3 din ito. So that's a foul on Manlapas on that play. So unang tira nitong si Anabo. Mintes. Let's see kung may papasok niya yung pangalawa. Ganon pa rin. Pero nasa kanyang kakampi ang bola. Dolom. Now it's Manlapas for the rebound. Oops, medyo malakas yun. Para dito kay Luna. Galing kay Gallardo. Yanson. After Laguerta fouled him in mid-air. At ayan, getting ready. Si Yanson sa first trip niya sa free throw line. So that's the second foul on Mark Laguerta, partner for Team Uson. So pasok ang unang tira. 7.4 seconds remaining sa ating second quarter. Seconds na lang talaga. And pumasok pa rin ang pangalawa. So meron ng 2 puntos dito si Jose Yanson. At merong timeout ang kupunan ng Uson. Nandiyan yung aking kaibigan sa coaching staff na si Gordola. At iniimbita niya tayo partner bukas. Mumanda ka ha? Taga-Uson. Taga-Uson talaga siya, partner. Uson. Hindi, from Aroroy talaga. Aroroy talaga okay. siya. Na ano daw siya, nabihag siya ng taga-Uson. Yun naman pala. Masasabi ko sana nabiktim. Parang sama naman. Nabihag lang. Nabihag siya ng gagandahan ng mga taga-Uson. Kaya nasa Uson na siya ngayon. Ito si Coach Gordola ng Uson. Oo. Kagawad siya dun sa lugar nila eh. Okay. Kasama ko yan dati sa varsity sa Aquinas pa noon. Ngayon UST na. AUL Stallions kami noon. AUL Stallions. Non-playing siya pero ano siya hydration specialist. Yun. By the way, yan po nagtatapos ang ating unang half of the ball game between PUV Corpus and Uson na nakakalamang ngayon ng 7 puntos sa pagtatapos ng ating first half. And Coach, you have anything to say? Yes, partner. Yun na nga. Magbabalik lang tayo for this second half for this game. So, ano pa lang po to? First game ng ating triple header. So, magbabalik po kami after this short break. Abangan nyo din yung ating halftime statistics comparative report ng both teams mamaya. At yun nga po. At itong Ako Bicol Cup Masbate ay atin sa iyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. Magbabalik po kami.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang. Ohoy! Nagbabalik po tayo dito sa Katayngan Sports Center para po sa ating first game ng ating triple header or weekend triple header for our Day 11 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasulog pa. Ako si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe. Ito para pasadahan ang mga statistics ng bawat team na naglalaban, ang POV Corpus at ang Uson. Yes, partner, for these two teams, no, bench points 12 for POV Corpus at 15 naman for Team Uson. And ito, points in the paint, partner, Team Uson 24 kontra 18 dito sa mga taga POV Corpus. Sabi ko nga, partner, yung conversion on that every place ditong dalawang kupunan na ito ay mas nakakalamang dito itong mga taga Uson. Turnovers 11-7. So sabi ko nga, napansin ko kanina dito sa stat natin, 27 rebounds, 23 rebounds lang for Team Uson, 27 for PUB Corpus. Sabi ko kasi yun, lamang yan. But again, dito sila binawian, partner, yung turnovers 11 kontra 7. So mas naalagaan ng bola ng mga taga Uson. Fast break points 4-2. So medyo malapit. Second chance opportunity, medyo malapit din, 8-9. So yun lang ang magiging ano natin dito. Nakikita natin, partner. Sa second chance points, medyo gumanda yung yung para sa POV Corpus sa pagpasok natin sa second quarter. Yeah, sabi ko nga, medyo lamang sila dito when it comes to opportunities and rebounding, partner, offensively and defensively. So yun lang, naging problema lang nila is yung turnovers, partner. So tingnan natin kung may mga adjustments sila. At dapat alagaan nila yan na magbuti yung bola na yan, no? For them to better score dito sa pagsisimula ng ating second half, no? But again, ito, leading scorer starting for both teams. We have Patrick Anabo, 6 na puntos na, partner, for Team PUB Corpus. At ito si John Paulo Adonuevo, 9 points na dito sa ating ball game. So maganda ang start nga nito ni Nuevo for Team Uson. So titingnan natin kung magtutuloy-tuloy ito for these two teams, partner. Okay, sino ba ang mas mananaeg? Si John Paulo Nuevo ng Uson o itong si John Patrick Anabo ng POV Corpus dito sa ating second and final half ng ating ball game. And the ball will go to the hands of Banaag of Team Uson. Auto sa grada, nakita si Marcaida doon sa may ilalim. At Mintes yung tirang yon, yung short corner ni Marcaida.
Now it's Pugoy with the ball to nice fake. Dolom missing. So hindi pa nakakapuntos dito ang dalawang koponan. First 30 seconds of the ball of the half. Banaag nakalusot and drops it off to Patindao. Pero Patindao gets blocked by Salarde. Benaro penetrates using the left hand for the finish. 9 points na rin itong si Benaro dito sa ating ball game. It was a good drive from him, partner. Dolom kicks it out. Rado Jr. Short pa rin. Salarde using the board for the bucket. Again, that's a 2 points for Salarde on that second opportunity once again for Team PUV Corpus on that play. Benaro, ayun na naman, lulusot, titira, pupuntos. Okay, gandang crossover move on the part of Benaro. Very aggressive as we start this second half. Gusto ko yung aggressiveness na yan. At ito, maganda din yung depensa na pinapakita nito ni Banaag dito kay Salarde. Muntik nang makaagaw doon itong si Banaag. So this is a 9-point lead, 38-29. Uson. Maganda yung pasa para kay Anabo, pero Anabo ay nahuli ni referee CJ Sanchez na nag-travel. Na naangat niya ng konti yung kanyang pivot foot. Banaag to the corner. Patindao almost making that one, pero wala, na-rebound ngayon ni Pugoy. Salarde against Banaag. And Banaag will be called for that one. That's the first foul of MJ Banaag dito sa ating ball game. Dolom to Rado Jr. Ito, nakatao dito itong mga taga. Open sana doon si Pugoy pero hindi siya tumira. He opted to pass it to the bigger guy na si Anabo. And Anabo, muntik na makaagaw doon si Marcaida. The ball was stripped by the man in white. Ito mga taga-Uson mula sa kamay ni Anabo doon sa low post. And ayan, the ball went out of bounds pa din. Oh, nice play sana pero they couldn't convert. At yon, Patindao gets fouled by Dolom on that transition play. First foul ito ni Dolom on that play. At mapupunta sa free throw line itong si Patindao, partner, on that sequence. Patindao, first free throw, wala. And I think this is his first trip to the line dito sa larong ito. Let's see kung may papasok niya yung pangalawa. Pasok para dito kay Patrick Patindao. So, ano ba yung pinapakitang depensa ngayon dito ng mga taga... Ito, partner, naka 1-3-1. Extended 1-3-1, partner. So, ito. Gusto nila pressure kagad dun sa harap. Nice kick out pass to Pugoy. And still missing. Alam mo kung meron silang corner shooter. Yun, partner, talaga yun ang iniisip ko kanina. Yun yung kahinaan ng 1-3-1 itong corner na ito eh. Tama. Sagrada, wala. Ayan, Dolom against Patindao. Muntik na makawala ang bola. Fernando si Etang. Now Dolom to Salarde. At gusto sanang i-entry pass. Kaya lang nandun ang depensa. Ano yan? Banaag using the left hand. Missed. But nandun ang kanyang kakampi na si Benaro. At nakakadami na itong si Benaro. As we listen to Carmela Hernandez and his first report dito sa ating laro. Miss Carmela, pasok.
Thank you so much, Kapa Morgan and Coach Paul, and maayong hapon, Masbate. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter, and now we're shining the spotlight on the Team Uson. Today is their third game, and we all know that the last two games didn't go their way. Bago nga nagsimula ang laro, nakausap ko si Coach Aidan Gordola of Team Uson, and according to him, it's hard not to feel down after losing. Kaya naman, they really have to analyze their mistakes and improve them. Limit turnovers, delve into their defensive roles, and communicate. Dagdag pa ni Coach Aidan that if they will limit turnovers and capitalize rebounds, they will control the game. Kaya for today's game, mga kasurog, let's just expect nothing but the best for Team Uson. That's it for now. Back to the panel. Thank you, Ms. Carmela Hernandez. 41-29. At yun na nga, nakakalamang dito ng maganda ang actually yung inilalamang ngayon ng Uson. Yes, partner. Yun nga, dahil they're looking for their first win dito sa ating tournament. Bad pass on the part of Etang. It's actually a miscommunication lang siguro. Turnover once again for PUB Corpus. So, masasaktan sila dyan pag nag-file up yan talaga, partner. Sabi nga natin, coming from the half, 11 turnovers ang nagawa nitong mga taga-PUB Corpus dito sa ating ball game. Benaro missing on that one. Salarde for the rebound and binigay sa tao sa unahan. Pugoy. At ayun, very aggressive that one. Dire-diretso sa basket. Although mayroong counting hesitation. So 7 points itong si Pugoy dito. Balik sa 10 ang abante nitong mga taga-Uson dito. Banaag to Marcaida. To the corner. Patindaw. Binalik. Dito kay Marcaida. Inilabas kay Benaro. Benaro crossing over. Naagaw ang bola nitong si Dolom. At ayan, dire-diretso for the... Hindi na ipasok ni Dolom pero nandun si Salarde. That's a 3-and-1 situation. Kaya nakakalamang doon ang mga taga-PUB Corpus. So balik sa 8 ang hinahabol dito ng PUB Corpus. Pinakamalaking lead partner for Team Uson, 12 points. So it's a turnover. Mapupunta sa mga taga-PUB Corpus ang bola. And we're on the halfway mark ng ating third quarter. 5:19 ang natitira. And we have a timeout here. Again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo. Walang iba ng ating mahal na Congressman Sal Dico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Siyempre pa, nandyan si Kong Attorney Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List. Ito, partner, 33-41. So, unti-unti dito lumalapit itong mga taga-PUB Corpus with 5 minutes and 19 seconds remaining. So, yun na nga, sinasabi natin kanina, pinapakitaan ng Uson itong PUB Corpus ng 1-3-1 defense, no? Kung sabi mo nga, kung may shooter talaga sila, pwedeng dyan, ilagay nila dyan sa corner na yan. Kasi nga, sabi nga natin, pag nag-1-3-1 ka, you are defending yung wing and the top part na talagang gusto mo may pressure, but again, open na open yung dalawang corners mo. So, pwede mag-overload, pwede may corner. So, ito si Anabo, pwede sa middle. So, but again, kung mapapansin mo, yung 1-3-1, medyo nasisira once na maganda yung ikot ng bola, partner. Tama. So, dapat i-capitalize yan ng mga taga-PUB Corpus. Etang Peretzis, binigay kay Anabo, Mintis. Ito na ang mga taga-Uson. Marcaida bringing the ball down. Behind the back, crossover. And a lob pass to Jimenez. Pero Jimenez can't make that shot. Now it's Benaro at the top of the key. May screen mula kay Marcaida pero he opted to pass to Nuevo. And now nasa loob ang bola. It's Jimenez trying to score on that sequence or in that sequence, kaya lang malakas yung kanyang tira. Now it's the man in purple, Pugoy, turn around and scores. And shout out to Alice Caceres Taule. Ayan. Hello, Alice Caceres Taule from Roy. Right now it's Nuevo. Gumiretso. And that runner is no good. Now it's Salarde.
Crossing over. At natapik yung bola pababa. It was tripped but merong foul na nakita ang ating referee na si referee Bermeo. Son Ariel Gallardo, yung foul na yun. Second team foul ito ni Gallardo sa ating ball game. 35-41, partner. Ang abante dito ng Team Uson. 6 na lang mula sa 12 kanina pa sa pagsisimula ng ating third quarter. Dolom takes a shot. Using the back door, binigay kay Anabo. Mintes. Now it's Marcaida. Tuloy-tuloy. Using his left. Wala. Rebound. Jimenez. Nuevo. Missing. At ayun, agawa ng bola between Salarde and Marcaida. So, tinawagan doon si Jan Marcaida ng foul. At papalitan siya dito. Pasok na dito si Luna. Again, ang maganda din, partner, yung shooting na pinakita nito on their game against Kawayan. But again, sabi nga natin, they fell short on that game. The score is 74-67. So kaya still looking for the first win itong mga taga-Uson. And dito sa larong ito, medyo mas maganda yung lagay nila. Although nahahabol na sila, pakaunti-kaunti nitong mga taga-PUV Corpus. Pero ganun pa man, sila pa rin ang lamang ng 6 na puntos dito. Pero nasa mga taga-PUV Corpus ang bola now. It's Pugoy. Back to the corner. Rado Jr. Was that a pass? Yes, partner. Mukhang pasa yun. Oo. Pero maganda napunta sa kamay ng kanyang kakampi na si Nabo. Kaya lang, it went out of bounds. Shout out kay Kimberly Montales Orjeta. Ayan. Kimberly Montales Orjeta. Ayan. Huwag kang masyadong mag-alala. Loves na loves kita. From Yanyan Orjeta. Ay, grabe naman ito. Oh, grabe naman yan. Tuwang-tuwa yung middle cameraman natin. Sige. Now Dolom. Tuloy-tuloy sa basket. Nakawala ang bola because of the defense. At ayun, nasapal din doon. Itong bagong salta na si John Paulo Nuevo. Was that John Paulo Nuevo? Yeah. Yes, partner, yung drive na yun. Hindi siya bagong salta, kanina pa siya. Kanina pa siya dyan. Akala ko ibang player eh. Luna. And the short jumper is good. Mula sa corner. First 2 points ito ni Luna dito sa ating ball game. Dolom against Gallardo. Now Pugoy. Pinasa dito sa malaking mama na si Anabo. At naagaw ni Luna ang bola. Papantusan na yung kay Rado Jr. Luna! At siya na foul. Didiretso siya para sa dalawang free throws. 1 minute and 59 seconds. Nalalabi po sa ating third quarter. Lamang sila dito ng 8. The foul is on Dolom on that play. So second personal foul yan ni Dolom. Luna making the first free throw. Daming pa shout out Llames family. Ayan, Llames family. Huwag kayong mag-alala. Okay lang kami. That's coming from Louie. My love, so sweet. Ay, grabe talaga. Hindi pa February, partner, pero grabe na yung batian dito. Oo. Ayan na, Luna. After that big rebound from La Huerta, binigay kay Gallardo. Pinapuwersa. Pero malaki ang mama na nasa harap niya. Kaya ito, nasa mga taga PUV Corpus ang bola. And Pugoy hangs in mid-air. At ayun, pasok pa ang kanyang tira. And one, La Huerta will be called for that one. That's a third foul of La Huerta at fourth team foul itong mga taga-Uson dito. Plus and 1 pa yan for
Pogoy na mayroon ng 11 points, partner, dito sa ating ball game. That's a strong play by John Ray Pugoy. Make that 12 points for Pugoy. So maganda rin yung inilalaro dito ni Pugoy. Actually maganda yung katawan niya, tamang-tama yung height. Bata pa, siguro mga nasa 21 lang yan. Oops. Ayun, out of bounds. Yun, kay Gallardo. 1 minute 10 seconds remaining sa ating third quarter. Balik sa 7 ang abante nitong mga taga Quezon. And ayan, itong si Hilongo, sinusubukan sanang umatake pero ganun pa man, hindi niya na-convert into a point yung kanyang aggressiveness pero nakakakuha naman ng foul. So that's a foul on Nilo Capellan. Hilongo's first try mula sa free throw line. No good. Pangalawang tira. Pasok na yan. Ito si Hilongo. That's Brian Hilongo. 5 points dito sa ating ball game. Now Nuevo for Uson. To Luna. Balik kay Nuevo ang bola. Wala siyang tira doon eh. Walang tira si Luna. Now, umatake itong si Gallardo. Pero nakita ni referee De La Peña na nag-offensive foul ka. That's a third foul on Gallardo. Parang kalabaw sanang sumusugo doon si Gallardo. Parang parang galit na toro, no? Sabi niya, tank build, partner. Talking about Toro, we're on the country's Rodeos capital dito sa Masbate. Luna now bringing the ball down and walang foul ay tawag doon ng referee. It's just an out of bounds. So nice defense on the part of clean defense on the part of POV Corpus. Yes, partner. So ito, pasok na din. Itong si John Ilongo. Nuevo fires a 3. Gets blocked. And now Hilongo finishing with the right, using the board. So 7 points itong si Brian Hilongo dito sa ating ball game. Tama. Nakakapito na itong si Brian Hilongo. 10 seconds dito sa ating third quarter. So 4 na lang po ang lamang dito ng mga taga Uson. Luna can't connect. Rebound Nuevo. Second chance. At ayun, hindi na umabot. At hindi rin umabot ang kanyang tira para sa buzzer beater na yon. So magtatapos po tayo dito ng ating third quarter na nakakalamang na lang ng 4 itong mga taga-Uson. Ako, delikado, partner. Yes, partner, delikado. So this is just the third quarter. Kakatapos lang. Fourth quarter pa tayo. May isa pang quarter. So 4-point lead. Talaga, yung minsan nga 14-15 point lead coming off the third quarter. Talagang manageable pa yan. But again, tingnan natin kung ano pang magiging adjustments itong mga taga-Uson dito para makaungos ulit sa pagpasok ng ating fourth quarter. At ito naman, good efforts on the part of POV Corpus, partner, para to inch closer dito sa mga taga-Uson. Ano na sa tingin mo naging factor doon sa pag-inch closer nila dito as we end the third quarter nga? Yun nga, 4 na lang ang lamang. So anong factor ang nakita mo na nag-take effect para dito sa kupunan ng POV Corpus or naging ano sa tingin mo naging effective sa kanila? Yung 1-3-1 defense ba? Yes, partner. For team that's for Uson. For team POV Corpus, partner, ito yung magandang nangyari sa kanila. Kinakapitalize na nila yung mga second chance opportunity and yung fast break opportunity. And for team Uson naman, maganda yung 1-3-1 defense. But again, yung tempo ng laro, yung aggressiveness medyo bumaba comes the end of the third quarter. Kung mapapansin mo, first to second quarter, grabe, rat-rat talaga sila. Pero kung mapapansin mo on that last minutes ng ating third quarter, bumaba yung tempo, binabaan nila yung tempo, medyo binagalan. So doon sila
parang hindi sanay eh. Oo. So kaya naman nakakakuha ng defensive stop itong mga taga PUB Corpus at nako-convert nila into points when it comes to fast break points. Kaya ayan, medyo malapit na ang score nila dito sa Uson. 45-41 as we start our fourth and final quarter. Naipasok na din itong si John Hilongo coming off the bench. Now may tanga ng bola. Binigay sa kanya kampe at yun. Another Hilongo was called for a traveling violation. That's Brian na meron ng 7 puntos dito sa larong ito. And may shout out tayo. Sino yan? Si Sheila may asawa from Joseph G. Ang lalaking hindi umiimik pero matinik. Ayan ang delikado. Yung hindi umiimik na matinik. Grabe. Luna, one-legged shot is good. Field goal percentage, partner, for these two teams, PUB Corpus 33.3% at sa Uson naman is 35.5%. Ito, partner, yung medyo titingnan natin dito, yung 3-point shot. For team PUB Corpus, wala silang naipasok, partner, on that last 3 quarters na 3 points. 11 shot sa 3-point country, wala man lang pumasok na isa. But ito naman sa mga taga-Uson, may dalawa. 11 make shot, 11 made, pero yung pumasok lang is dalawa. Ayun, so balik sa 8 ang kalamangan. And Pugoy gets fouled. Trying to make a shot. So malaki to, partner, no? 11 attempts on the 3-point country. So wala man lang pumasok. Wala man lang pumasok. Oo, maipasok mo lang dito 5. Lamang na lamang sila, partner. Tama. Dito. And again, itong turnovers natin, medyo nag-file up din for PUB Corpus. 16 turnovers on that last 3 quarters, while 13 lang for Team Uson. But the rebounding story, partner, ganun pa rin. Panalo pa rin dito ang mga taga PUB Corpus with 41 total rebounds compare sa 31 on that last 3 quarters ditong mga taga Uson. So they should capitalize on that as well. Pasok yung pangalawang tira ni Pugoy, pero yung una, Mintes. So ito si Pugoy, may 13 points, partner, dito sa ating ball game at may 6 na rebound. At sa kabila naman, itong si Marlon Binaro, may 13 points na din. At may 5 rebound dito, partner. Ito ang lamang ngayon ng mga taga-Uson. Marcaida, binigay kay Jimenez. Jimenez steps back. Wala. Sagrada. Sabi niya, ano nangyari? Parang may foul. Pero hindi siya tinawagan ng referee. Oops! Ngayon naman gustong pasahan itong si si Salarde. Itong referee natin. Nuevo now to Marcaida. That's another turnover on the part of Team PUB Corpus. So dapat i-lessen nila yan, partner, yung mga turnovers na yan, no? Luna. To Gallardo, wala. Now, may chance na naman dito ang mga taga PUB Corpus na matapisan yung kalamangan. Anabo. That's a nice entry pa sana, pero Anabo can connect on that one. Ito, may second chance siya dito. And he gets fouled instead. Kaya he will be tripping to the line once again. So, importante yung mga free throws na to. Yes, partner. Gusto nilang ma-upset itong Uson na gustong makapanalo dito dahil wala pa po naipapanalo ang mga taga-Uson. Itong PUB Corpus naman, unang salta nila dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Pero yun, di pumasok po ang unang tira nitong si Anabo. Wala pa rin yung pangalawa. Rado Jr. Nandun. Sabi niya kung hindi pumapasok yung free throw, ito yung aking short jumper. Papasok yan. Yun nga, sinasabi natin, capitalize on that second opportunity for Team PUB Corpus para makabalik sila dito. Maganda yung rotation doon ng bola. Luna fires a 3! And it's good. At ito, may sagot naman lagi itong mga taga-Uson dito. The 3-pointer courtesy of Luna. That's the third triple nila dito. Maganda yung give and go play na sana yun. Etang to Anabo, pero medyo masakit to. That's the third foul on Ray Jimenez.
Etang is open for, open look doon for 3. Wala. Anabo was blocked. And now, ito na mga taga-Uson. Gallardo. Naagaw yung kanyang pasa. And now, all alone, Rado Jr. for the easy 2. Ito, may 8 points na din si Rado Jr. dito sa ating ball game. Luna. Gives it to Gallardo. Gallardo. Binigay sa gitna. Dito kay Marcaida. Marcaida, tinitingnan-tingnan ang kanilang shot clock. Pumasa kay Jimenez. Papaloob. Wala. Tinayuan lang siya ni Anabo doon. And now it's Salarde with the ball for Team POV Corpus. Open si Salardo for a 3. Wala pa rin. Now rebound. It's Marcaida. At eto na. Tumatakbo na si Luna para sa Uson. Balik kay Marcaida. Marcaida was blocked by Salarde. Now Salarde running like the wind right now. Tuloy-tuloy sa basket. Pero mintis ang kanyang tira. Merong foul na nakita ang ating referee. Referee De La Peña. So, sa first foul, partner, maganda itong... malinis maglaro itong Anabo. First personal foul ito ni Anabo. Or talagang iniingatan niya lang na talagang mag-commit siya ng mga fouls knowing his role as the sole big man nitong kanilang kupunan. So very vital ang role nito ni Patrick Anabo. Tama. Nuevo to the corner. Benaro short on that one. Now, eto na. Tumatakbo ang mga taga POV Corpus. Pugoy, dire-diretso. Wala. At Marcaida na naman para sa Uson. Love pass to the Luna. And for the rebound, Marcaida. Sabi niya, sandali. Set up ulit tayo. At yun na nga. Nauna kay Nuevo ang bola. Nuevo. To Luna. Luna, tumikada ng 3 na naman! Pangalawa niya yan. Oh, that's his third. Tama ba? Second. Second triple partner ni Luna. Luna. At ika-4 for Team Uson dito. So, balik sa siyam na puntos ang hinahabol ng mga taga POV Corpus dito. At 4 minutes, 56 seconds remaining. At itong si Rado Jr. may sagot naman. Another 2 points for him. 10 points na sa dito sa ating ball game. Kumana ng short corner. Marcaida, ginugulo nitong si Salarde. Pumasa kay Jimenez. Jimenez going straight to the basket. That's a strong move mula dito kay Jimenez. Yun ang lamang naman niya kay Anabo, partner, yung speed. Kaya that's an easy 2 for Jimenez on that play. And he can elevate. Yes, partner. From a dribble. Very athletic din itong si Jimenez. So siya yung tipong may pagka-slasher na forward. Yes, partner. I've noticed bago yung yung poste ng ring. Oo, parang pinalitan for. Oo. Kung makikita niyo po mga kasurog, itong board na gamit dito ay sponsored pa rin yan ng Ako Bicol party list. Pero maganda rin naman yung itong siguro ang gumastos na nitong bagong poste yung LGU na siguro nitong Katengan. Anabo missing. Sayang yung mga tira ni Anabo, no? Oh, up and under move. Wala dito kay Nuevo. That's a sensational play. Dinukot pa sa kabila. 11 points itong si Paulo Nuevo. Rado missing. Nuevo for the rebound. 3:54 sa ating first game. Yan po ang natitirang mga minuto dito. Marcaida has the ball. 10-point lead now. Jimenez kicks it out to Luna. Luna will try again from the three-point country. And yun, legend na legend. That's his third triple of this game. Timeout dito ang mga taga-POV Corpus kasi nga 13 na ang abante dito ng mga taga-Uson partner. Mas bumilis yung laro. Oo, yun na sila.
yung sinasabi ko nga sa'yo, hindi sila sanay sa tempong mabagal. Oo. Once na binilisan nila, that's why medyo nakahabol itong mga taga PUV Corpus kasi kung mapapansin mo on the third quarter, last minute ng third quarter, medyo yung tempo bumaba for them eh. So right now, ganun phase ang gusto nila. Oo. So mabilis. That's, kaya ngayon medyo nakakalamang na sila dito. Oo. And they are now on the safer ground kumpara kanina. Now that we're about to, get the time thinner and thinner dahil 3:36 na lang po. Uminipis na ang oras para dito sa mga taga PUV Corpus para masilat itong mga taga-Uson ng kanilang pangatlong attempt for a win. Sige, pero hindi pa naman po tapos ang laban. Hindi natin alam kung anong mga possibilities dito sa Larde. Ginugulo ni Luna. Muntik na maagaw yon from behind ni Nuevo. Tumira ng 3. Itong bagong salta na number 11, that's Jay Serad. So, malamig pa. Talagang kung sa lamig, malamig pa itong si Serad. Pero buti naman at na-foul ang kanilang kakampi na si Brian Hilongo. Scoring from the free throw line. Pangalawang tira, pasok pa rin yan. So 9 points ito si Brian Ilongo dito sa ating ball game. At 9 points din, or make it 11 points ang inahabol. Nice finish for Jimenez. Talaga, itong si Jimenez, talaga very aggressive partner lagi. At itong si Nuevo naman, he's everywhere. Yan. Marcaida, nakita si Luna sa... And Luna gets fouled. Oh no, gets blocked rather. Ito na! Pugoy for the finish from Salarde. Nuevo to Jimenez. Maganda rin yung depensang pinapakita dito ng mga taga PUV Corpus, kaya lang na-foul doon si Dolom. Yuichiro Dolom. Sa third foul on Dolom at second team foul itong mga taga PUV Corpus dito. Benaro. Marcaida now. Nice spin. But the pass. At eto. This is going to be an easy 2 for yan. For Pugoy. So time out dito mga taga-Uson. Malapit nang sumigaw ng last 2 minutes itong si JB Salvedar. Yes, partner. At ito nga si Pugoy partner mayroon ng 17 points dito sa ating ball game. It is just a 9-point lead for Uson. Kaya anything still is possible for partner. Team PUV Corpus sa kanilang unang outing. Buhay na buhay pa dito. Itong mga taga PUV Corpus. And once again, nandito po tayo sa Katayngan Sports Center. Itong Katayngan is nasa 3rd District. Actually, malayo-layo na to, no? Malapit na to sa Cebu eh. Di ba? Yes, partner. Tatawid tayo dyan sa... Kung tatawid siguro tayo ng dagat dyan sa may southern part, Cebu na. Now Nuevo, to Marcaida. Nasa harapan niya si Brian Hilongo. Now Bernaro against Pugoy. Pinasa kay Jimenez sa my corner, left corner. Andayan na, last 2 minutes na tayo. Luna to Jimenez. Jimenez, naagawan ni Salarde. At ito na, may chance na dito makascore. At mas maibaba pa ang kalamangan. Pero naagaw ni Marcaida. Wala sa mga kamay ni Hilongo ang bola at merong foul. Sa first foul on John Ray Pogoy dito sa ating ball game. Third team foul itong mga taga PUV Corpus dito, partner. Marcaida. Naagaw ang bola. Salarde na naman nakaagaw noon. Pugoy tuloy-tuloy.
Pero he dropped it to this one. Hilongo still missing for the second try. Now it's Luna. Against Alarde. At pumapanig na dito, partner, ang oras sa mga taga-Uson. Nuevo can't connect. And Marcaida steals the ball. To Nuevo. Swings it to Luna. Luna stops and makes a pass underneath the basket para dito kay Jimenez. That's a good play mula kay Luna. Very unselfish. At ito, the time is not on the side of PUB Corpus dito. And Pugoy gets fouled by Benaro. Second personal foul yun ni Marlon Benaro. John Ray Pugoy missing the first free throw. 38.9 ang nalalabi po sa ating laro. Nakakalamang dito ng 11 ang mga taga-Uson. Maganda-ganda ang kalagayan nila ngayon dahil yun na nga, they're on a mission to win their first or to bag their first win. So isa pang free throw ito kasi napaaga yung pasok dito ni Marcaida. So yun, pasok yun. And that will, count. Benaro. Muntik na maagaw sana yon ni Dolom. Marcaida. To Jimenez. Jimenez. To Nuevo. Nuevo. Nilabas ang bola kay Luna. Luna tumira ng malayong tres. Muntik na. That's Salarte. Scoring another bucket for PUB Corpus at the late part of this ball game. 3 seconds. This will be a win for Uson. At ayun, muntok nang maipasok pa ni Nuevo. Ang tira na yon mula sa 3-point country. So ayan, Uson winning by 8 points kontra dito sa bagong salta ng mga taga PUB Corpus. So that's a nice win para dito sa mga taga Uson. Pangatlong outing nila dito at yun nga, bigo sila sa first 2 games nila. And right now, they will be going home with a big smile on their faces dahil sa kanilang unang panalo. Okay, so what are your thoughts para sa naging laro ng PUB Corpus at itong game na to as a whole? Yes, partner, for PUB Corpus, no, nothing to be ashamed of. All local players nga, itong composition, itong mga taga PUB Corpus, good effort on their side. Again, sabi ko nga, yung rebounding department, sila pa ang nanalo dito sa game na ito. But again, yung 3-point shots lang, partner, yung mga attempts, no? They have, I think, 13 attempts dito sa ating ball game at wala man lang isang pumasok. And the turnover story naman, talagang medyo malaki at madami-dami yung turnovers nitong PUB Corpus. But again, kailangan nila, partner, i-adjust yan, no? In their next coming games, no? So this is just the first game of PUB Corpus. Pwede pa nila yan ma-adjust sa mga susunod na laro nila. For Team Uson naman, yun nga, I like the energy, partner, nung early goings ng ating ball game. And then, sabi ko, dapat i-maintain nila lagi yan. Kasi yun ang sa tingin ko, dun sila sanay dun sa mabilis na phase ng game. So, kudos to this team na talagang all local players din ito, no, partner, for Team Uson. So, talagang maganda ang pinapakita nila dito. Although, every game they came, their last 2 games, they came up short on that games. But again, pinakita nila dito na kayang-kaya nilang makipagsabayan, partner, dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Oo, so for PUB Corpus, since sabi mo nga, this is just their first outing
I think they need to work on the 3-point shooting. So kailangan nilang talagang mag-ensayo para lang sa ganun mas maging kumpiyansa sila in taking those 3-point shots. Imagine 13 out of or 0 out of 13. Medyo masama 'yon on their part. So they need to really work on that one, and yung ibang mga aspeto ng game na nakita nila. Sa ganda naman ng liga natin, mayroon pwede nilang i-review yung game at yan, i-check kung ano yung mga dapat nilang i-improve para sa kanilang next game, para nang sa ganun mas may bigger chances of bagging a win itong mga PUV Corpus, since yun nga una pa lamang nila ng mga outing dito at unang pagkabigo. Samantala namang itong mga taga-Uson, yun nga sabi ba, they should maintain the pacing. Mas maganda yung fluidity ng game, mas maganda, mas pumapabor sa kanila pagka ganon, dahil ganon talaga sila ganon ang conditioning siguro nila, ganon ang sistema nila, yung talagang fast-paced yung laro. So they should keep it that way sa mga susunod pang nilang laban. Pero ganun pa man, they still need to improve on their game para nang sa ganun mas kagaya ng nasabi natin para sa PUV Corpus, mas maging maganda rin yung chance nila na makapanalo ulit. Since yun nga, una pa lang nilang panalo, meron silang dalawang pagkatalo dito. Yun nga, so pansinin ko lang, itong si John Patrick Anabo, partner, grabs 11 rebound on this game. Ito si John Ray Pogoy, 17 points. Itong si Ronnie Rado, 10 points. So maganda din, partner, ang contribution itong mga players ditong Team PUV Corpus. Yun lang nga, sabi nga natin on the shooting, ito pala, partner, 14 miss shot on the 3-point country. So malaki yun. Wala man lang silang naipasok kumpara dito sa may 29% ng mga taga-Uson na they attempt 17 at 5 doon ang pumasok. And itong field goal shooting din for both teams, 34.3% for PUV Corpus at 38.7 naman for Team Uson. So yun, itong turnovers natin, partner, for Team PUV Corpus, 22 turnovers on this game, while sa kabila 19 lang. Yun ang ano natin. But yung rebounding nga, sabi ko panalo dito ang PUV Corpus, 52 total rebounds kumpara sa 47 lang dito sa mga taga Uson, partner. But again, yun na nga yung naging story. Sabi ko nga, 5 lang yung pasok sana nilang 3-pointer dito. Lamang pa yung PUV Corpus, partner, dito sa game na ito. Correct. Okay, so right now, ibato natin kay Miss Barbie Floriano at nang malaman natin kung sino ang ating kasurog best player of the ball game. So Miss Barbie, pasok! Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul, and congratulations, Team Uson. Kasama ko ngayon ang ating kasurog player of the game na si John Michael Luna, jersey number 10, who scored 17 points, 5 rebounds, 2 assists, and 2 steals. So congratulations sa'yo, John Michael. Ito ang unang panalo ng inyong team. Anong nararamdaman mo na ikaw ang nangibabaw sa iyong teammates at nahirang pang ang kasurog player of the game? Siyempre, masarap sa pakiramdam, lalong-lalo na ako yung kasurog player of the game. And ginawa namin lahat para manalo. Sinunod namin yung mga utos ni Coach. Depensa lang. Kasi may mga tera naman kami. Yun lang po. Salamat. Ayan, may pagkakataon ka ngayon para batiin, pasalamatan, or i-shout out lahat ng taong nasa likod ng inyong pagkapanalo. Go ahead. Shout out po sa lalo-lalo na kay Ma'am Chidar and kay Mayor Sanchez. Lalo sa Team Sanchez po. Salamat po. Ayan. Salamat sa magulang ko na sumusuporta. And Chamba. Alright, thank you and congratulations once again, Team Uson, at sayo, John Michael Luna. Mga kasurog, abangan ang susunod na laban, Team Dimasalang kontra Team Kawayan. Kaya manatiling nakatutok sa aming social media platforms, Facebook pages of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, at sa amin ring YouTube and TikTok account via at Ako Bicol Cup. Ito po si Barbie Floriano, Ako Bicol Cup Courtside Reporter. Thank you.